Hello guys, welcome nga pala sa channel ko. Ako nga pala to si Louie. At ngayon guys, turuan ko kayo paano nga ba ang tamang paglalagay ng SD card sa ating GOsmo. So, una nagkaroon din ako ng problema dun sa paglalagay. Kasi, I thought basta lagay lang and then yun na. Yung pala, kailangan mo pala siyang i-hard press. So, turo ko sa inyo by simple demonstration paano ilagay ang ating SD card sa ating GOsmo. So, tara na. Yan guys, papakita ko naman sa inyo yung tamang demonstration paano nga ba ang paglalagay ng SD card. So yan, ito yung ating unit. So nalagyan ko na siya ng SD card kasi. So dati, kala ko ganyan lang siya, okay na. Then pasok mo lang. So I was wrong. Buti nakakapanood ako ng mga YouTube tutorial na rin. So, kaya naman sinishare ko rin sa inyo paano yung tamang paggamit. So, yan. Kung bubuksan natin siya, ganyan, yan, naka-open lang siya. So, mali pala siya. So, dapat pala, i-hard press mo until such bumaba na yung ating SD card. So, pwede kang gumamit ng gunting. Or pwede rin ito, yan. Yan. So, kuha ka lang any pointed material na pwede natin ipang-push sa ating SD card. So, dapat ganun siya ka-stable, hindi umaangat. Then, that's the time na pwede mo na i-close yung cover. So, make sure lang na close siyang maigi. Kasi otherwise, pag gagamitin mo siya underwater, maaaring maapektuhan yung mechanism niya sa loob. So, yan guys. Thank you for watching. So, salamat. Kung nagustuhan mo itong video na to, please don't forget to like, subscribe, at share para at least updated ka sa mga susunod kong video. So, thank you guys for watching and keep safe and see you around. Bye-bye.